Ito yung pangatlong technique of memorization. Memorization by story connection. Usually yung mga funny story. May mga concept na mahirap matandaan, mahirap maintindihan, pero mas madali silang maintindihan kung gumawa kayo ng istorya. Kaya nga sabi natin, this requires imagination on the part of the student. A good example to say is yung sa photography. Alam niyo ba sa photography, pinakamahirap na topic doon ay ang concept about diaphragm. I think I am still very sure sa mga third years dito or kung may mga fourth years dito, you can affirm or you can confirm na ang diaphragm, mahirap yan. In fact, ang iba, ano ba yung diaphragm na yan? That refers to, in photography, that is a part of the camera that refers to the aperture or the opening, the lens opening. Bigyan ko kayo ng backgrounder ha para maintindihan nyo ang punto ko dito. Lens opening. Sa mga second year, I think, I do not know kung na-take up na ba to siya in the second year level. Pero sa third year, sigurado ako na na-take up na to. So, ang diaphragm is something to do with opening, lens opening, or yung aperture na sinasabi. Lens opening or aperture. Ganito siya. So sa camera, kung tingnan natin ang camera, side view drawing of the camera. Ito yung lens natin. So through the lens, papasok ang light. Pero ang light na yan ay hindi makapasok kung walang tinatawag na aperture. Ito siya, ang diaphragm or aperture. So ito siya ang part ng camera that allows light to pass. No? It allows light to pass. That is the function of the lens opening or the aperture. Parang madali lang isipin, pero actually, ang reality, mahirap. Bakit? Let us take for example, ganito. Bago ko kayo bigyan ng tinatawag na technique of memorization, just to give you a short backgrounder of diaphragm. Ang Nikon FM10 na camera, sa na-observe ko, ito yung pinaka-camera na palaging reference ng board examiners when they ask question, especially in the parts of the camera, Nikon FM10. Sa Nikon FM10, ang aperture na yan, or yung lens opening or yung diaphragm, ay may number. Like dito, 3.5, 5.6, 8, 11, 16, 22. Ito yung mga number ng aperture. Pero actually, that number does not refer to the opening, the exact opening of the aperture. Because sa photography, ang diaphragm pala, ang aperture or ang lens opening, that is said to be expressed in what we call as ratio. Anong ibig sabihin ng ratio? Divide, division. So kaya, ang reality, yung tinatawag na 3.5, that is actually 3.5. 1 divided by 3.5.
Ang 5.6, that is 1 divided by 5.6. And so on up to 1 divided by 22. Ito sila ang mag-reflect ng totoong opening ng aperture. Logic will tell us ganito. Kung i-compare natin ang 3.5 sa 5.6, lalabas na mas malaki ang 3.5 kumpara sa 5.6. Bakit? Kasi ang 3.5 dito ang divisor. Ganon din ang 5.6. Kung i-divide ninyo ang 1 divided by 3.5, i-compare ninyo ang resulta 1 divided by 5.6. Ang lalabas na resulta, mas malaki ito siya. So, alin sa dalawa ang mas malaki? Mas malaki nga ang 3.5. Yun ang actual na opening. Okay, balikan natin ha. Ang sa aperture, ang sa tinatawag natin na diaphragm or lens opening, they are expressed in a fraction or they are expressed in a ratio. So therefore, kung tingnan natin ang ratio, ganito ang ratio sa aperture, smaller number that is equivalent to bigger aperture. Whereas, if you have a bigger number, smaller aperture. Kaya naman, kung i-compare natin ang 3.5 dito sa 5.6, masabi natin na ang 3.5 ay bigger. Bigger ang aperture. Ito naman siya, smaller ang aperture. Kung i-compare natin ang 5.6 sa 8, ito siya ay bigger. Ito siya ay smaller. Kung i-compare natin ang 8 sa 16, sa 11, masasabi natin na ito siya ay bigger, ito siya ay smaller. Kung i-compare natin ang 11 sa 16, ganun din ang masabi natin, ang 11 this time around is bigger, whereas ang 16 ay smaller aperture. And then, kung i-compare natin ang 16 sa 22, ang 22 ay smaller, ang 16 ay bigger. Kaya, tama ang sabi, if you have a smaller number, bigger aperture, if you have a bigger number, smaller aperture, that is in diaphragm or lens opening or aperture in photography subject. Ang lens opening or ang aperture, ang gamit niya, ang application, ganito, the concept of diaphragm. Alam na natin, ang diaphragm could be aperture or lens opening. Okay. So una, depende sa lighting condition. Kung ang lighting condition ay abundant light, if we have abundant light, ang aperture dito ay small aperture. What is the reason? To prevent overexposure of the film. Kasi sobra sa light, posible masunog ang film. And then, kung low light, kulang sa light, low lighting condition, kulang sa light. So dapat ang aperture dito, big aperture. That is to allow more light to expose the film. Yan lang ang prinsipyo. Pero ito yung pinakamahirap sa pag-apply sa diaphragm. Dito natin bigyan ng memory aid. Yung tinatawag na depth of field. Ito palaging tinatanong to siya sa board exams. Depth of field. Ang ibig sabihin natin ng depth of field, that refers to the nearest and farthest object
or distance in the same sharpness. So ang keyword dito, nearest, farthest, at saka sharp. Ang ibig sabihin, ito yung pinakamalapit hanggang pinakamalayong object na makita ng camera or distance na makita ng camera na tabla lang ang pagkalinaw. Malinaw ang pinakamalapit at saka malinaw ang pinaka nasa malayo. Okay, ito ha. Ito yung ang ano nito. May dalawang klase ang depth of field. Meron tayong tinatawag na poor depth of field. Ang ibig sabihin ng poor depth of field, only the nearest or the farthest is sharp depending on where the camera is focused at. Depending on where the camera is focused at. Halimbawa, gustong makuha ng camera, pinakamalapit, ang nasa likod, ang pinakamalayo, malabo. Ang pinakamalapit, malinaw. O pwede din ang i-focus ang pinakamalayo, malinaw yon, ang pinakamalapit, malabo. Kaya tinawag natin siya na poor depth of field. Paano ma-achieve yan? By having, to achieve it, the aperture must be set to smaller opening. Oh, I'm sorry, bigger opening. Alam natin ang may bigger opening, small number yan. Pangalawang klase ay yung tinatawag na good depth of field. Pag sinabing good depth of field, there is equal sharpness of the nearest and the farthest object or distance. Tabla lang ang sharpness. So, equal no ang sharpness, malinaw ang pinakamalapit hanggang sa pinakamalayo. Pero, paano gawin yan? To achieve it, the aperture must be set to smaller opening. Itong dalawang concept na to, poor depth of field at saka good depth of field, palaging tinatanong sa board exams to. Ang pinaka-problema, yung pagtandaan natin, paano natin matandaan na ang poor depth of field, bigger opening. Ang good depth of field, smaller opening. Ganito ang technique na ginawa ko dito.